Hello mga kadugtong. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng additional rootstock sa mangga. Bakit nga ba kailangan nating maglagay ng karagdagang rootstock sa halaman? Kailangan natin ito for stronger root system. Ang halaman na may strong root system, hindi madaling mabuwal sa malakas na hangin o sa bagyo. Sa lugar na madalas dalawin ng bagyo gaya ng Pilipinas, ganito ang pamamaraan na kailangan natin. Pangalawa, for more nutrient absorption, for vigorous plant growth. Mas madami ang ugat, mas malakas kumuha ng sustansya sa lupa ang halaman. Pangatlo, it promotes early fruiting. 1 year to 2 years, mamumunga na ang grafted seedling mo. Pang-apat, hindi nyo na kailangan bumili ng mamahaling grafted commercial seedling na may kamahalan din ang halaga. Ang kailangan nyo lang ay seedling na pinatubo nyo mula sa buto at sayon na nanggaling sa halaman na namumunga na. Please don't forget to hit the like button, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ko kayo sa mga susunod pang mga video. Remember guys, sa pagdudugtong ng halaman, ang kailangan lang ay tamang kaalaman.